The brazen killing of Percy Lapid did not only allow the culture of impunity to persist, it also exposed the country's flawed prison system. After self-confessed gunman Joel Escorial surrendered, he implicated others, including Jun Villamor, the alleged middleman inside the new Bilibid Prison. Not only that, as the probe continues into Lapid's death, Villamor was killed inside the National Penitentiary. His second autopsy showed he was suffocated with a plastic bag. We've seen this in the movies before, but how could it happen in reality? Why are prisoners being used for crimes? I am Jairo Bolledo, Rappler's crime and justice reporter, and we will answer those questions here in Kriminal, Rappler's crime podcast. Hard-hitting broadcaster Percy Lapid was killed on October 3, the second under President Ferdinand Marcos Jr. and the 197th since 1986. His death revealed flaws in the country's prison system as persons deprived of liberty were implicated in the case. To understand why and how PDLs got involved, we will talk to prisons expert and criminology professor at Southern Illinois University, Carbondale, Raymond Narat. Welcome to Criminal, Raymond. Hello, yes. Good afternoon in my part of the world. And I really appreciate the time that you invited me here to discuss this very pressing concern affecting our correctional system. Yeah, definitely. We appreciate din po kasi for our listeners, Raymond is currently in South Korea right now. So, he made sure na magkakaroon siya ng oras for okay. Raymond, in the past weeks, nagkaroon tayo ng issue on the prison system, specifically in the Philippines. Kasi nung pinatay si Percy Lapid, parang na-discover na yung mga nag-commit ng crimes at yung parang nag-plan to kill him involved RPDLs o yung mga persons deprived of liberty natin. My first question is, can you explain to us the power relations between inside the Bilibid? Bakit parang hindi lang naman ito yung first time eh? Bakit nagpe-persist yung killings saka mga death inside our prisons? Okay. Yes, that's really indeed a very pressing concern. And I've been following the news as well, like all other Filipinos. And bakit nga ba nangyayari yung mga ganitong mga scenario sa Philippine corrections? Suffice it to say na ito ay nangyayari sa mga malaking kulungan tulad ng New Bilibid Prisons. And mas laging nangyayari ito sapagkat ang New Bilibid Prison ay mayroon siyang very unique characteristics na kinakailangan natin maintindihan kung bakit siya nagkaganyan. Ang New Bilibid Prison is the biggest mega prison complex in the whole wild universe. 29,000 ang kanyang inmate capacity sa ngayon, where in reality it was designed only for 6,000 persons deprived of liberty. And kapag titingnan mo ang literature ng prison systems, kapag ganyan napakalaki, 29,000 is a medium-sized city already. And cramp sila sa isang 10-hectare area lamang, talagang mahirapan ang management sa pagpapatakbo ng kulungan yan. And aside from the mega prison complex and overcrowding, mayroon pang ibang what I call structural limitations sa Bureau of Corrections sa New Bilibid Prison. Ano ba ngayon? Ito ay kakulungan ng empleyado. Ideally dapat sa Bucor manual mismo ay one custodial officer for every 7 PDLs. Sa ibang bansa, halimbawa sa Amerika, it's 1:3. Sa Japan, it's 1:1. In Scandinavian countries, it's 3:1. Pero in the Philippines, hindi pa natin namimit yung 1:7 na ideal capacity natin. Sa ngayon, it's 1:80. Right? Ulitin ko, one custodial officer for every 80 PDLs. And that's the average. Ngayon, kapag titingnan mo yung New Bilibid Prison, in certain context, minsan umaabot yan ng 1:200, sometimes 1:500 inmates. So kulang na kulang talaga yung mga empleyado natin. And then of course, pangatlong characteristics is yung kakulungan ng resources. Ang budget sa pagkain is only 70 pesos per day per inmate.
Kahit napakalaki ang nagagastos natin sa pagkain ng mga inmates, in reality, for every inmate, napakaliit na bagay yun. So kung ito ay i-summarize mo sa lahat, the Philippine correctional system would have easily collapsed, right? Kung sa ibang bansa ito nangyari, baka magkaroon ng araw-araw na riot tulad sa Latin America. Or magkaroon ng noise barrage kasi it's a human rights violation. Pero sa Philippines kasi, iba yung coping mechanism ng mga Filipino prisoners and ganoon din ng mga Filipino correctional officers. So ano yung mga coping mechanism na tinatawag natin? So sa kakulungan ng empleyado, diyan papasok yung mayores system, right? Sa isang selda, halimbawa na may 100 na inmates, mayroon diyan mayor, vice mayor, bastonero, kulturero, mahinarya, at kung ano ng mga inmate nanunungkulan or inmate leaders. Dahil sa kakulangan ng resources, inaalaw natin na magpasok ng pera ang mga PDLs. At saka damit, gamot, and everything that will help them sustain themselves inside. So kung kaya, mayroon tayong commerce na nagagawa sa loob kasi may pera. It is because of our lack of resources in the very first place. And marami pang ibang mga coping mechanisms tulad ng VIP system wherein yung inmates may pera, tutulong sila sa pagbili ng pagkain, gamot ng mga inmates na walang pera. So yung mga lost boys. Mayroon din tayong talipapa system, mayroon tayong pangkat system o yung inmates forming their own groups to protect themselves and para magkaroon sila ng mga programa. So itong mga short-term, itong mga coping mechanisms nito, sa aking pag-aral, mayroon siyang mga short-term benefits. Nakakatulong siya kasi day-to-day maintenance nagagawa. Kapag nag-away ang mga inmates, ay yung mga mayor ng selda ang nag-mediate at nagbibigay ng disciplinary punishments. Kapag ang inmate nagkasakit, halimbawa, hindi na sila pupunta kay warden o sa superintendent. Pupunta sila kay mayor para pambili ng gamot. So lahat yan ay nagagawa and kumbaga na-maintain yung balance of power sa loob and nasusustain yung day-to-day needs ng mga inmates. However, in the long term, nagkakaroon na siya ng negative consequences. Nagiging dependent ang mga jail and prison officers natin sa resources ng mga inmates. Hindi na sila makagalaw kung wala ang mga mayores. Hindi na sila makakilos kapag wala yung mga trustee, yung mga marshals, etc. And of course, yung mga inmates na ito, dahil mayroon na silang katungkulan sa loob ng selda, they also wield power and authority over other inmates. Right? So, limbawa, kung gusto mo magkaroon ng tulugan, lalapit ka kay mayor. Pag kaibigan mo sa mayor, bibigyan kanya ng kubol o tarima. Pag kalaban mo si mayor, tablado ka. Tatanggalin kanya sa kubol at tarima. So, nare-replicate na ng powers ng mga inmates yung powers ng mga jail officers and prison officers. To the point na sometimes, they could be even more powerful sa buhay ng inmate kaysa sa mga jail officers. Now, itong opportunities din na ito ay nagkikreate ng pagkakataon para yung mga jail officers and prison officers to partake dun sa benefits ng system. Kasi alam nila na makikita ang mga inmates sa loob, legal and otherwise, nag-i-skim off sila dun sa kitang iyon. Right? And the inmates themselves would give automatic, ang tawag nila doon, matic o hirit PR. Say, sir, kumita kami sa ganito. Bibigyan na nila si empleyado. And yung mga empleyado, they will take that and they will promise dun sa mga inmates protection. Hindi namin kayo igagalugad o yung shakedown. Hindi namin gagalawin ang yung mga dalaw. Basta, meron kayong PR sa amin or hirit sa amin o matic sa amin. And alam nyo na yan. So it becomes part of the culture of the system, way of life of the system. Na kapag ikaw ay bagong inmate, bagong commit, kinakailangang pag-aralan mo yung rules of the game. Right? Sino ba yung mga mayores dito? Sino ba yung mga empleyado na dapat kausapin? And even the employees themselves may need to learn the rules of the game. Kasi nakagawian na yan kumbaga, yan na yung nasundan nila. Kaya yung mga prison officers natin, jail officers natin, very idealistic yan pagpasok nila sa ahensya, right? They learn it from the training academy na ganito dapat ang gagawin nila. Pero ibang-iba yung natutunan nila sa training school doon sa reality. Kasi sa training school, walang mayor walang VIP, walang bastonero. Pero pagdating sa selda, yun pala ang
kumbaga, namamayani sa loob. So everybody is what we call prisonized, right? Kumbaga, na-acculturate ka dun sa buhay kulungan. And kapag hindi ka nag-toe the line, pag hindi ka sumunod sa batas ng kulungan, ikaw ang mapapariwara. Kaya it's very, very tenuous relationship na kapag ikaw ay nagpakabayani at kinalaban mo to, ikaw ang malalagay sa alanganin. And Oo. in order to survive, you have to be part of the system. So yun yung Yeah. ating sistema, and this is now the reason bakit mayroong mga mangyayari tulad nung nabanggit mo kanina. Yeah. Speaking of the system, talagang marami ka na na-publish na related literature, studies related to this. Nakita natin yung system of the mayoral system, yung power relations between the jail officers and the PDLs or the persons deprived of liberty, and nabanggit mo na nga rin in relation to Percy Lapid. What does it say about our prison system? Kasi sa on the job lang siya nangyayari, di ba? Parang we have a movie directed by Eric Mati na nilalabas yung mga PDLs and then committing crimes. What does it say about our prison system at present? Well, it's very unfortunate. I've been working for the past 20 to 25 years of my life since 1995. Nung nagkaroon ako ng experience of being a client of the system, na nangyayari ito. It's very unfortunate na yung mga jail and prison officers natin ay nai-involve. Hindi naman lahat sila ay involved, pero piling-pili lamang sila na naging bahagi na ito ng kultura. When I first saw the movie by Eric Mati on the job, ang sabi ko, parang fiction to eh. I've been talking to inmates and prison officers for the longest time na mayroon ba talagang pinapalabas ang mga jail wardens or prison superintendents na inmates para gumawa ng trabaho. And for the past 25 years, wala akong na-document na ganong mga specific cases. Kasi hindi na kailangan pang lumabas ang mga inmates para gawin yun. Mayroon naman silang contact sa labas, so doon na lang nila iasa. Pero nung pumatok itong kasong ito ni Percy, hindi ako nagulat. Hindi ako nagulat kasi it's part of the system, it's part of the dynamics in the system na ang mga inmates ay may contact sa labas, mayroon silang cellphones na magagamit, mayroon silang mga network, and they could keep those networks alive. Marami akong na-document na nung pumasok siya ay kidnapper, halimbawa. And nung siya ay nasa loob, nakilala niya si drug dealer. And ang nangyari ay naging magkaibigan sila sa loob, and sa labas, nagkaroon sila ng, kumbaga, uniting of forces. So yung drug dealer, siya ang nagpo-produce ng drugs. Yung kidnapper, may mga tao siya sa labas, sila yung mga naging um, kabayo nila sa labas. And therefore, yung inmate na pumasok bilang kidnapping ang case, naging big-time drug lord sa loob, right? Kasi, kumbaga, na-maximize niya yung kanyang resources and connection sa loob. Yan ang kadalasan kong na-experience and nado-document ng mga cases na hindi naman sila drug dealers nung pumasok, pero naging mayores sila ng brigada nila. Nakilala nila yung mga big-time na drug lords, and then nagkaroon ng fusion of resources and power, and yung kidnapper and carnapper ay suddenly naging very strong player sa drug trade. And yan ay nangyayari, ika nga, dahil sa kakaibang dynamics na ibinigay natin sa mga inmates natin, that they could lord over a particular group. So for example, Sputnik Gang sa Bilibid, mayroon siyang 4,000 na inmates. Ang BCJ may 3,000 na inmates. Ang Commando may ganun din, 2,500 na inmates. And kapag ganun karaming tao, one way or the other, mayroon critical mass yan, and it creates a criminogenic culture na kumaga magugulat ka out of the kumaga bizarre characteristics ang nade-develop, right? So ito na yun yung nangyari na may kumontak sa kanila, and it's unfortunate that it's the head of the agency allegedly ang kumontak sa kanila para trabahuin ang isang journalist na very critical dun sa head ng Bucor na nangyari. So yeah, it's very unfortunate na nangyayari ito sa criminal justice system natin.
I'm sorry. May isa pa kasi, nabanggit mo na rin, Raymond, yung power systems, kung bakit yung mga gang system and everything na yan. May isa kasing hindi pa na-explain until now ng mga authorities, and I think you have an very important insight about this. Kasi yung phones, paano kaya siya napupuslit? Although we all know that may sariling barangay na nga daw, di ba? Yung Bilibid, and talagang ang dami nilang kagamitan sa loob. Magugulat kami, talipapa, may beer nga, di ba, na nakukuha 1,000 isa, nabibili. Paano napupuslit yung cellphone? Saka paano sila nakakaroon ng internet? Kasi etong si Villamor, yung alleged middleman natin, na pinatay din ng mga kapwa niya, PDLs, allegedly, ay sa messenger, sa Facebook messenger niya kinausap, yung kanyang kapatid, na doon niya sinabi na yun nga yung nag-utos sa kanila. Paano kaya nangyari to? Or sa tingin mo, base sa pag-aaral mo, paano kaya siya? Well, napakadali kasi ang magpasok ng cellphone. It's because kailangan ng mga PDLs natin ang communication sa labas, right? Especially nung panahon ng pandemic, walang dalaw. So, ang mga inmates ay gumagawa ng paraan para magkaroon ng contact sa labas, right? And sa ibang bansa, inaalaw nila ang cellphone sa mga inmates eh. And I've been advocating nga na as long as piliin mo ng maayos kung sino ang bibigyan mo ng cellphone, ang cellphone is hindi yan problema, right? Kasi kailangan mo yan for rehabilitation purposes, for reintegration, and maintaining contacts to the family. Kasi mayroon nga tayong Skype visit, mayroon tayong Facebook Messenger visit, pero kakaunti lang ang nakaka-avail doon. Ngayon, dahil sa kakaunti ang nakaka-avail and maraming nangangailangan, nagkakaroon siya ng demand sa loob, right? So, pag mapasok ka ng cellphone at may pasok mo yon, umaabot yan ng 10,000, 20,000, sometimes 50,000. Depende sa paghihigpit na gagawin ng mga empleyado. So, kung mas lalong mahigpit, mas lalong mahal ang halaga ng cellphone. Ngayon, bakit nakakapasok? Tulad ng sinabi ko sa iyo, mayroon kasi tayong kakulangan, right? Kakulangan ng pagkain, kakulangan ng damit, kakulangan ng gamot. So, kung hindi natin papayagan ang mga damit, gamit, pagkain tulad dito sa United States, pag dumalaw ka, katawan mo lang, wala kang ibang dadalhin sa loob. Pero sa Pilipinas kasi kung hindi natin hayaan ang damit, gamit, gamot at iba pa, then magkukolapse ang system natin. So by default, inaalaw natin ang mga dalaw, ang mga empleyado, ang mga volunteers na magpasok sa loob. Ang tawag natin doon yung mga palakad. Kumbaga, ang dami nilang bitbit. And sa dami ng pumapasok, sa dami ng dumadalaw, isa, dalawa makalusutan dyan. Malulusutan at malulusutan ka. Right? Kasi bulto-bulto ang pagpasok ng pagkain sa loob. So kahit na anong sipag mo sa paggagalugad, anong sipag mo sa aso na amuyin lahat ng papasok. Isa, dalawa lang makapasok dyan, na-break na yung ating sistema sa loob. Okay? So, ganun nakakapasok ang mga cellphones. Ngayon, yung mga cellphones na yan, usually, protektado yan ng mga pangkat, yung mga gangs. So, alam nila kung ilan ang cellphones sa loob and kontrolado nila kung sino ang mga may hawak na cellphones na yan. And yan ay ibibigay nila doon sa mga big time VIP inmates sila. So ako yung pangkat ng mayor. Sige, ikaw ay big time VIP inmate. So may bayad yan, babayaran mo sa akin. Ngayon, kung sakaling nabagan siya yan, halimbawa, nahuli yan ng prison guard at kinonfiscate, so ang gagawin ngayon ng inmate, lalapit siya sa mayor niya. And sabi niya, mayor, yung aking cellphone na confiscate. So ngayon yung mayor, kakusapin yung nag-confiscate, right? And kung maganda ang kanilang relationship, aakuin na lang, sir, tao namin yun. Baka pwede, pakiusapan na lang. Kailangan lang ng cellphone pagtawag sa misis. So, napapakiusapan yan. And may mga jail guards, unfortunately, or prison guards, unfortunately, na if you speak the international language and the language of money, ibabalik nila ang cellphone na kinonfiscate nila, right? And may mga pagkakataon na yung mga jail guards and prison guards, pag naggagalugad sila, yan ang target nila, yung cellphone. Tapos kukunin nila yon, pero eventually later on, mayroong lalapit sa kanila para ihirit ulit yung cellphone na na-confiscate nila. So, it's a money-making scheme, in fact. Ngayon, hindi ko naman sinasabi na lahat ng mga jail guards ay ganito ang lakad or prison guards ay ganito ang lakad. Mayroon lang mangilan-ilan dyan, right? Pero again, kapag 100 na jail guards or prison guards, isa lang ang
bulok dyan at siyang nagpasok ng dalawa, tatlo, apat na cellphones, then magko-collapse na ulit yung security mo. So it's a very hard thing to sustain. Kinakailangan mo ng matinong jail officers, ethical jail officers, and prison officers. Kailangan mo ng matinong security. Kinakailangan mo ng matinong resources. So it could be a structural, organizational, and cultural problem all at the same time manifested in the presence of the cell phones. Oo. Speaking of course, we're still talking about our PDLs. Yung sa fiction kasi, yung sa on the job, 'di ba? Para pinapalabas nila yung doon, fictional siya. Pinapalabas nila yung PDLs kasi sila yung pinapakommit nila ng crime kasi para walang trace, 'di ba? Kasi they're inside the prisons, they're inside the corrections or the penile farms, walang trace. Dito sa atin, sa Percy Lapid, hindi siya fictional. Pero hindi naman sila yung lumabas, but may contact sila, na-establish na natin yan. Bakit kaya, sa tingin mo, Raymond, parang bakit nag-resort itong mga, allegedly, itong mga official na to into utilizing the gangs, the PDLs inside the Bilibid? Instead of just talking directly to a hitman outside, bakit kaya? It's actually an abuse of power, right? Ikaw ang head ng agency, of course, takot sa iyo ang mga inmates. Kahit mga leaders yan, takot sila. Kasi kapag hindi nila susundin ang pinapagawa mo, marami kang mga options eh. Pwede mo silang ilipat sa kolonya, ilipat mo sila sa Iwahig, ilipat mo sila sa Sablayan, or kung saan lugar man. And that's very hard for them kasi maninibago sila. Mawawala yung mga negosyo nila sa Bilibid, right? And mahirapan yung dalaw nila. So they will do everything to cling on to their power. Now, kapag sinabi, and ito allegedly na nangyari, na inutos ni ganito, ganyan, na kinakailangan mag-raise kayo ng funds, right? And yung raise na funds na ito ay para sa project na yan, right? At yun nga, yung iliquidate yung ating journalists. So, what happened there is that natakot yung mga, accordingly, natakot yung mga mayores dahil kung hindi, sila naman ang mapuputukan. And now, yung mga inmates, mayroon naman willing dyan na tumabaho. Alam mo yun, PR nila yan eh. Kapag nagawa nila na maayos yung trabaho na pinapagawa sa kanila na kakatas, gaganda ang buhay nila sa loob. Magkaroon sila ng mga additional na pribilehyo. So, bakit mo susuwagin yon samantalang mayroon kang pribilehyo na makukuha at kung hindi mo ginawa, mayroon kang parusa na matatanggap. So, it's very unfortunate na umabot tayo sa ganong kumbaga level. And in fact, in my 25 years of doing this research, ngayon lang talaga ako nakakita or nakarinig na yung pinaka-head mismo, kung totoo yan, and it has to still be proven in court, in-engage niya yung inmate structures to do this very horrible thing. May isang suggestion yung Department of Justice. Yung Department of Justice Secretary Boying Remulla nung simula nung kanyang term, sinabi niya isa sa mga tututukan niya is the Bureau of Corrections, the prison system, the country's prison system. And then isa sa mga plano niya sana is parang i-regionalize yung ating mga prison. Sabi niya, actually he's been consulting with you in the past months, he's been saying that. Tapos nasabi niya rin na parang he plans to relocate Bilibid to Mindoro. What are your thoughts about this? Could this really help us to address yung systemic, organic, at kung anumang na problem surrounding Bilibid? Oh yes, definitely. And tulad ng sinabi ko, ang problema natin ay structural, organizational, and cultural. Ang solusyon din ay structural, organizational, and cultural, right? So, in terms of structural, yun nga, ang kailangan natin ay magkaroon tayo ng tinatawag na small, manageable, regional prisons. Dito sa United States kasi, they have done away with mega prisons. Eh. And pag sinabi mo mega prison, 1,000 to 2,000 inmate population. Eh, sa atin nga, 29,000. Eh. So, super mega to the max complex ang Bilibid natin. So kung magkaroon tayo ng mga regional prisons sa Region 1, siguro 1,000 inmates doon, Region 2, ganun din, and nationwide, then magiging madali para sa mga kamag-anak ang dumalaw.
magiging madali para sa BGMP yung paglipat kasi hindi na kailangan pagdalhin sa Bilibid at saka yung mga provincial jails. And at the same time, mabubuwag natin yung regionalistic group ng mga pangkat. Kasi yung mga Ilocano, magiging genuine Ilocano gang yan sa Bilibid. Yung mga Bisaya, magiging Batang Samar Leyte o Batang Cebu yan o Happy-Go-Lucky, yung mga taga Ilonggo. And then pag Mindanao, nandyan yung Batman, Batang Mindanao, at saka Batang Mananalo, right? And kapag NCR, nandyan yung Batang City Jail, sige-sige Sputnik, sige-sige Commando, and bahala na lang. So, kapag nagsasama mo na sila sa national prisons, magkaroon na sila ng conflict sa isa't isa, territorial, and nagkaroon na ng mga pangkat. So kapag meron tayong small regional prisons, mas magiging madali ang prison management. And dito natin ipapasok yung organizational aspect. Kasi ngayon, ang pamamalakad sa mga kulungan natin, ang tawag ko dyan, old penology. Yung mayroong mayores system, may VIP, may takalan, may pangkat, etc. Sa new penology, dapat natin i-introduce yung principles of effective prison management. And dito yung may proper inmate classification and risk assessment. Alamin mo yung dahilan kung bakit sila nakulong. And then mayroon kang inmate programming where you are going to address the root causes of their criminal behavior. And then mayroong housing placement wherein ibabahay mo sila ng maayos at hindi mo sila pagsamasamahin, yung mga low risk, medium risk, and high risk. And then finally, may case management and documentation ka para malaman mo kung nag-i-improve ang kanilang behavior and if they are ready for early release programs natin, yung paggagawad mo ng GCTA. And I've been training our correctional officers, BJMP, Bucor, and Parole and Probation on the principles of effective correctional management. And what I found is that kapag ito yung ginagawa nila, nagiging madali ang buhay nila. Mas magiging madali ang pagpatakbo ng kulungan and mas magiging mabilis ang paglaya ng inmates and recidivism is lower. So that's the organizational solution na kaakibat ng small regional prisons. And then of course, kinakailangan mayroong cultural change, right? Sa Bilibid kasi sobra na ang, kumbaga, ingrained ang corruption na minsan hindi mo na alam kung corrupt practice ba yung ginagawa nila. So for example, may mga empleyado na ginagamit nila yung inmate resources kapag nagkakasakit ang kanilang asawa, yung inmate VIP ang hinihingan nila para magpakimo dun sa asawa nilang may sakit. Marami akong mga nadokumenteng mga kaso na ganyan. Commander, pwede naman, panggasolin na lang, pupunta kami sa Tagaytay, may family outing kami. So nagiging cultural na it's okay, okay lang tumanggap ng pera sa inmate hanggat kusang loob binibigay. Pag yan ang itatanong ko sa kanila, dalawang kamay pa ang tataas nila at sabihin nila, oo, tama po yan. So kinakailangan natin ng cultural change, kinakailangan natin ng professionalism, kinakailangan natin ng ethics, kinakailangan natin ng boundary relationships na kapag prison officer ka, kinakailangan ito ang code of conduct na gagawin mo. So tatlong bagay yan, structural, small manageable prisons, organizational, introduce mo yung new penology, and cultural, introduce mo yung ethics and professionalism. And it will take a while for this to be done, but I think with Secretary of Justice Remulla, and I've been consulting with him on this, ito yung kanyang patutunguhan. And I'm very happy that I could share my experience and expertise on how to implement this. Yeah. Pero may isa sa mga concerns lang. Although this is political concern, parang mangyayari kasi pag regionalize daw, although this is a hypothetical situation, parang pag inano mo kasi, pag ni-regionalize mo daw yung ating mga kulungan, hindi ba daw magkakaroon ng power relations? Kasi for example, nagkaroon tayo ng local, kunwari lang naman, local prison, let's say, sa Davao. We know that Davao is really intact, diba? Yung mga politicians, local politicians in Davao are really strong. Parang may stronghold sila doon sa kanilang region. Hindi ba siya parang magagamit ng mga local politicians or people who are really, into this type, ganyan? In other words, hindi ba siya magagamit or parang hindi ba siya makaka-apekto? Okay, yeah, of course, tulad ng sinabi ko, that's more about a cultural change, right?
mayroon na tayong mga provincial prisons ngayon eh. And yung mga provincial prisons natin, medyo maliliit lang siya, mga 300. Pinakamalaki will be yung Cebu Provincial Detention Center, will be around 3,000 inmates. Kung totoo yung sinasabi mo, then yung mga provincial governors should have all utilized the provincial jails for that purpose, right? Pero wala pa akong ganong nadodocument ng mga ganyan na ginagamit ng mga provincial governors yung power nila for that purpose. Why? It's because meron silang mga mechanisms to check this in place, and meron silang mga mechanisms to make sure na yung mga inmates nila ay nade-detain ng maayos and nagpo-provide ng magandang mga serbisyo. Nagkakaroon lang naman ng mga problema kapag napakalaki na talaga ang kulungan, right? Halimbawa, pag pumunta ka sa Sablayan Prison and Penal Farm, nandun ako nung a month ago, and what I observed is that 2,600 sila doon, and maayos naman ang pamamalakad sa Sablayan. Of course, mayroon ding kumbaga over-congestion, mayroon ding problema ng yung pagkakasakit ng mga inmates and overstaying, pero hindi mo siya makakitaan ng katulad ng criminogenic problem sa Bilibid, right? Bilibid is a different plane altogether. 29,000 inmates. Pag sinasabi ko ngayon dito sa Amerika, hindi sila makapaniwala. How did you allow such an institution to evolve that big, right? Kasi it doesn't make sense na mayroon kang punuan na 29,000 inmates. Kahit magtumbling-tumbling ang mga Bucor director dyan, kahit makamatay sila sa trabaho, kahit magiging superman na sila at gagawin na nila lahat ng mga dapat gawin, they could only do so much, right? We are setting them up for failure. And of course, it doesn't mean na kinokondena natin yung kanilang participation. Kumbaga, it's their choice. Kumbaga, nahulog sila dun sa pain ng mga inmate leaders. Okay, sir, tikman mo ito. Nasarapan sila. And they took advantage of the failures of the system. And they should be penalized kasi mali yung ginawa nila. And I'm sorry to say this, pero kinakailangan talaga the harshness of the law should be given them because they deserve it. Pero kahit na magagaling ang mga empleyado, right, into the future, halimbawa ako, kung ako magiging Bucor Director General dyan, kahit ako siguro, and I'm very honest and I'm very efficient. Pero kumbaga limited lang din ang magagawa ko kapag yung structures ay nandyan na sobrang daming, sobrang sikip, and sobrang kakaunti ng resources. So we need really to rethink our correctional policies. Ang isa pang alternative dyan is, ang tawag ko ay alternatives to incarceration. Kasi hindi naman lahat ng tao kinakailangan natin ipakulong. Nagtataka nga ako kasi sa Pilipinas, napakaliit na mga kaso, pinapakulong natin. Walang bail, ang tagal-tagal sa detention, and pag nakulong, ang haba-haba ng sentensya. For example, yung mga drug cases, right? 300 pesos worth of shabu, nabigyan ng life sentence. Saan ka naman nakakita ng ganun, right? Sa ibang bansa, ang tingin nila sa drugs, it's a public health problem. So, kinakailangan mo ng drug treatment instead of incarceration. So, aside from small regional prisons, aside from introducing yung principles of effective correctional management, and aside from ethical reform, kinakailangan din a criminal justice reform in general, where we have to have more efficient policing, efficient court systems, and alternatives to incarceration. Palakasin natin ang parole and probation system natin, palakasin natin ang ating supervised release mechanism. So, hindi dapat natin isisilat ito sa Bucor. Kawawa rin mga taga-Bucor dahil alam ko marami rin ang masisipag, mababait at matutulungin sa kanila. Pero sila pa ngayon ang napapasama despite all the things that they have done. Speaking of leadership, we're down to our last question. We're going to talk about the Bucor system, Bucor leadership rather. Secretary Remulla said na parang he plans to do or he plans to improve at least and to reform the Bureau of Corrections and the Bilibid, including Bilibid and other penal farms and facilities in 2 to 4 years. Pero we're talking about ethical, cultural, organizational, we're talking about justice system. Can it be done in 2 to 4 years? Kasi kanina meron ding
meron pa nga tayo kanina sa budget hearing, today, November 10, nagkaroon ng statement si Senator Raffy Tulfo na parang hindi daw ba kaya ng 2 to 4 months yun. So what are your thoughts about this? Well, it took us decades, from being one of the best prison system in the world in the 1940s and 50s to become one of the worst, right? 2020, how many years later? 70 years later. So it will also take time for us to overcome this. Now, hindi ko naman sinasabi na kinakailangan 70 years ulit, bago natin ma-reform. We could do a lot in 4 months. We could do a lot in 2 years. We could do a lot in 5 years. Ang mahalaga lamang is maintindihan natin yung problema, and at the same time, we have to address it systematically. So kinakailangan natin ng structural change. So kung pwede na natin gawin yung small manageable prisons, unahin natin yung sa sablayan para mailipat na natin yung mga high-risk offenders doon. And then we do the trainings. We could start with developing the Bureau of Corrections Academy, where we teach the principles of effective correctional management. And we could improve our selection of personnel, training of personnel, and retraining of personnel. Magagawa natin yan in 1 year. Para magawa natin to, kinakailangan natin ng infusion ng capital and resources. And also, kinakailangan natin ng pag-appoint ng mga matitinong mga Bucor Director Generals in the first place. And I want to comment on that. If you look at the statistics from 2010 to 2022, mayroon na tayong in-appoint na 13 Bucor Director Generals for the past 12 years. So that's almost one Bucor Director General in 1 year. And unfortunately, karamihan dito ay unceremoniously removed from office. Marami sa kanila ang nakulong or administratively charged. And why is this the case? Well, kasi papasok sila na hindi nila alam yung gravity ng problema sa Bilibid. Hindi porke sila ay abogado, hindi porke sila ay general ng Philippine Armed Forces of the Philippines or general ng PNP, automatically kaya nilang isolve ang kulungan problems, right? May mga kultura na kumaga hindi nila alam na nangyayari sa loob, right? Na kapag pasok nila doon, may mga politikahan yan, and may mga empleyado na lalapit sa kanila, sisip-sip sa kanila, and kung papakinggan nila yun, may etsepera yung mga ibang empleyado. So may mga ganun mga dynamics na kapag hindi mo naiintindihan yun, magagamit ka ng mga empleyado, magagamit ka ng mga inmates. So yan ang sinasabi ko noon na kinakailangan yung leadership, kinakailangan masuportahan mo. Pero dapat yung leadership ay alam niya rin ang ginagawa niya. Kung hindi, magiging very idealistic siya pagpasok, pero magiging duguan ng kanyang puso dahil siya ang lalamunin ng sistema. And pag nagpalamon siya sa sistema, he will be the ones replicating the problems altogether. So, ang short answer ko dun sa question mo is, yes, it could be reformed in 3 to 4 months. It could be reformed in 4 to 5 years. And we could start today. We could start right now. What we could do is we could infuse the resources now. We could select the proper personnel, train them properly, and just choosing the correct leader to move the Bucor forward. So yan po ang aking sagot doon. Last question for this really insightful discussion about our prison system. We just had our new Director General of the Bureau of Corrections through Director General, former AFP Chief Gregorio Catapang Jr., who's really had a talagang good background in the military. If we can talk to him, ano ba dapat ang gawin niya to address this problem, especially na meron naman siyang suporta from Secretary Remulla. Ano ba dapat muna yung gawin ni Katapang, especially that wala pa naman siyang 1 month position? Bilang panghuli nating question. Okay, yes. I'm very happy that it was General Katapang who was selected for this position. And he's a known person with integrity and managerial capability, right?
For my advice for him is that, maraming mga kumaga low-lying fruits na pwede niyang makuha for gaining the trust and respect ng mga empleyado at ng mga PDLs, right? So for example, in terms of yung long-term detention, ang daming mga inmates na overstay, kinakailangan linisin niya yan para lumaya agad yung mga dapat nang lumaya. And then, kinakailangan niya rin ipakita na very serious siya sa kanyang reforms. Kinakailangan ilahad niya yung gusto niya mangyari in terms of structural, organizational, and cultural approaches. Ibig sabihin, dapat maintindihan niya ang principles of correctional management, right? Kinakailangan magkaroon siya ng self-education dito kung anong dahilan kung bakit nakakulong mga inmates, ano yung mga criminogenic risk nila, ano yung mga programa to address it. Para sa ganun, alam niya yung language ng correctional reform. And then, kinakailang up to speed din siya sa kultura sa loob ng kulungan. Alam niya ang dynamics ng pangkat, alam niya ang dynamics ng mga empleyado, para ang tawag nila dyan, hindi siya ma-blowjob ng mga taong sisip-sip sa kanya. Dahil kung na-blowjob siya, kahit anong gusto niya mangyari, baka mapapariwara lalo ang mga inmates. So, kinakailangan, ang tawag namin sa kulungan, mayroon siyang tainga tulad ng lobo at makikinig siya sa lahat ng mga dapat niyang marinig. Pero kinakailangan sharp din siya para hindi siya maloko ng mga bumubulong-bulong sa kanya. So, I wish him well. I've shared to him yung aking libro, yung Inside the Bilibid, Thoughts for Reforming It. And dito ko inilahad lahat ng mga key ideas ko on how to reform structurally, organizationally, and culturally. So, good luck sa kanya. Yeah. Thank you so much, Raymond. Just to wrap up lang atin na pag-usapan sa loob ng over 40 minutes, wrap up lang siya into one very short statement, and that is, ang daming assignment ng bagong Bucor Director General at ng ating Department of Justice para i-reform ang ating Bureau of Corrections, ang ating prisons, including, especially, the new Bilibid Prison. If you, for daily news updates, please follow Rappler's Facebook, Twitter, and YouTube accounts. And if you have suggested topics for Criminal Podcast, you can message me on my Twitter at Jairo Jordan. This has been Criminal Podcast. Thank you for listening.